Record na So, basta pagkain na natin challenge karon sa kay gi-challenge ta sa usa ka vlogger o usa pod ka kuan pod nga ilang gitawag nga death cookie challenge no mao mo siguro niya atong gi kuan. Ay di mo niya. No, kaya pa mo timer, pa mo man gi-charge kadali. So, nakoy pilayla ninyo de, pilayla na mo ang kuan de. Ako migo karon, migo na ko. Yeah. So, pilayla mo galingon. Yo, what's up? Ay, laboy ads Facebook, uy. So, yung Facebook ka, so boss, ato lang i-kuan. I-add, pwede namin siya ma-add single. Single ko. Oh, bakit ba kailangan bang umalis? Pilayla mo galingon ba? Hindi ko eh. Oo. Pakiusap lang na wag ka nang lumihis. So, before ta magkuhan sa ato sa ipakitang biskuit nila nga gitawag nga death cookie. So, kani siya, ang may tabuan nero, namon na yung kanon, pero tagaan ako siya gamay. Pero ang tanan ako gay kanon. Diba, may tabo na kanon akong daghan. So, siya gamay ra. Anong gamay ra man mo? Ay, almora nason ko. Buwan ka. Trivia po. Oh, trivia. Kami doa, away ligo. Bo, So, ano mga gano'n kay ablihan na mo. So, naramong timer, klaro kay timer na mga. So, ang rules ani day kay kung muhikap na ka sa biskuit day, kabal nag-open na, ayaw ikapin ng mata. Ang mga magaganda yan eh. Second rules, kay kuan day kanang after 4 minutes pa ka mo inom og tubig or anything na inyong kanon. So, ready na ka? Hindi na siya. Ikaw din. Ito. So, amo na ablihan ha. Hindi mo pa, hindi mo pa ka. Hindi na ako. Hindi mo konti pero kung may pili ka So, ang baho kay medyo hanghang siya. Ano na? Iyo. Wala na pre. Ang hito. Iyo siya pre. Ito nga, datang. Lugmo ko na siya ako. Pre. Mga na pre. Oh, dagan pa ko. Oh. Ay, si Cora mo. Muta pre. Humot kayo. Diba, nalakuha pre. Sakto na. Ay, gunit na. Para ninyo. Para ninyo rin niya. Okay lang mo, basta maripay lang mo. Ano na pero balik ako ba? Na. Okay, 1, 2, 3, go. Okay ka lang. Mga! Ano na pre? Ano? Ang nagyatin. Pwede na pre. Oo! Pre! Wala pre! Kahit na ako! Nakatula ako! Dali uy! Ang gabisit! Tayo! Pwede go! Pwede mo kayo 4 minutes! Pre! Ang lang! Ay, hindi na po. Sabi? Open more minutes. Umugaan! Ang kumanta! Ay, hikap lagi! Ano mo sa? Sino ka musab lagi? Binakumari! Ay, mo! Ilo mo ito pipi! Pamilya ka pipi! Dunga na! Pinalagay mo! Di ba? Pumagaan! Carolina Reaper! Rock! Rock! Gumamalik! Nang...
1 minute and 24. Diba? Parang 30. So, ano tabo na mura na? Naghinilatan nga nyo ha? Free. Pre. Idol dyan ka pre. Idol yan. Carolina Reaper. Na bad boy ni Koy. Idol puti ka. Ay, sama. Idol ako ang bad boy ni Koy. Ano nga ba ito? Hindi na ako, pre. Ako ka pre. Ang hang pre. Nasa lunos dila pre. 2 minutes more pre. 2 minutes more pre. Bakoy. So, 2 minutes more. Idol yung utok ko. Bantay wami hood ha. Wami hoodie dua ha. Wami hoodie. Bantay wami hoodie ha. Ano? Tabang. Ma! Tabang ma! Ma, di na madama. Pangoy, atay. Bad boy tikoy, idol tikoy. Bad boy, tikoy. Buti ka. Kapit na. Ako lagi, pre. Nagko, ibig singot dire. So mga kahino, hang juga ayo. Kalimut kasi nga sa mga Mga sa idol siya, I love you. So ang hang sa makataktak o ngipon. So ano episode ha? So ano episode good? atay. Ako lagi, Pre, makita pre. Kapit na. 44, 3, 46, 47, 48, 51, 59, 40. So mga to, yung host, speechless, itagan kaya. Ako po, di lang usap, di mo mari. So mga ni resulta sa pagkaon. Ano mga ni resulta sa bukasan? Dead cookie. Mga ni resulta. Ang nga ito? Nindot siya, nindot. Oh, nikaw lang yan eh, yung humilingaw ron, RD. So makita mo. Yes! Steven. Ito. Basta idol nga ko. Idol ako, Bad Boy Tikoy, hashtag Bad Boy Tikoy. O, ay mo kalimot dahil sa Facebook niya. Facebook mo, uy. Hindi lagi ko. Asa ako rin butang. Ako rin butang naras ang busong kita ko na. O, gani, ang kuha mo na akong channel, YouTube channel, Facebook, o Instagram, narapod sa ubos. Namatan na ako kay Laga. Like and subscribe. So, boy, binuang, I like this challenge and ganahan mi nga challenge ani o thank you sa pagpatilaw rin. Salamat. Yes. Salamat sa pagpatilaw. At least ba, nga dili may maihas unsa gina siya. So, na curious lang mi po unsa gyud. So, may taburon, di end na kay palit sa mig tubig bugnaw. Alright. So, what's up mga guy? Till next time mga guy.